Boylo. Magikan bay. Diyan loy. Ilakaw na. Dali na Rebin, pagdali. Kina pagdali. Mula nang magkaisip ay nagisnan ko ang problema hanggang sa kasalukuyan aking pang kita. Tuloy pa rin ang digmaan, halata ang kaguluhan sa Mindanao. Sabret. Anda mah. Madalas na nadadamay sa Mindanao. Dot. Nak. Pinoy kapwa Pinoy, hangalalakan luon sa Mindanao. Boylo. Maraming ang luon, ang lumanang Magikan bay. Mindanao. Diyan loy. Guys, kapal kayo! Ang mga kapatid natin sa Mindanao, hindi na ba masasakit ang mga kapatid natin sa Mindanao. Pinoy kapwa Pinoy, ang naglalaban doon sa Mindanao. Marami ng buo, Iting ang kusinero sa Migong Boys. Dari sa bukid. Chay. Taon balik yang melasa. Bang,
Sakto na timpla. Bigyan mo ng buwang ang puso mong nalulumbay. Kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa akin, kaibigan, na sa iyo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Inangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng buwang ang puso mong nalulumbay. Ang isip mo'y unti-unting nawawala, nalilito. Ang tulad mo ay parang usok, unti-unting naglalaho. Isa engineer nyo ba? Manoy? Kuan? Migom Boys Construction Company. Kung sa itong gusto magpapanday, punta lang kami Migom Boys. Buhay dala na ni Panday Pandaot. Hapit na igo. Sa timog o tabato, ako ay namulan sa napangalang ulo. Last mo an. Bitaw mo. Isinilang sa isang bayan ng Cotabato, nasigulo yung tao, nasigulo ng Sama naman ang mundo. bayag ng Migom Boys. Dahil